Hello! Andito na naman si Ramzai upang i-share sa inyo ang mga kabias na umusbong sa Greece. So, ano nga ba yung mga kabias na umusbong sa Greece? Una-una na nga dyan ay ang kabias ng Minoan. So, saan nagmula o anong lugar, isla, nagmula ang mga Minoan o ang kabias ng Minoan? So, sabi ko nga sa inyo sa mga nakaraang lesson natin sa mga kabiyas na na sila ay umusbong malapit sa mga ilog. Bakit? Dahil uh, dito sila nakakukuha ng kanilang pang-araw-araw na um, pagkain, Nak makakatulong sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. So, katulad ng kabiyas ng Minoan, okay, ganun din yung pinagmulan nito. Anong aba, um, so, si Haring Minos, sa kanya nagmula ang, ang pangalang Minowan. So, sino ang nagpangalan? Si Arthur Evans. So, si Arthur Evans, um, hinango niya kay Haring Minos yung pangalang Minoan. So, siya yung naging um, hari noon sa kabias ng Minoan. And sila ay nagmula sa isla ng Crete. Kung mapapansin niyo po sa mapa, ayan, um, itong isla na to ay napapalibutan ng uh, katubigan. So, syempre, sabi ko nga ngayon, mga kabias na, umusbong sila malapit sa mga ilog or uh, tubig. So, si Haring Minos po ay anak ni Zeus at Europa. So, si Zeus, siya yung um, isa sa mga gods, pinakadakilang Diyos ng kabias ng uh, Gresya or Greek gods. Ayan, so. Ano nga ba yung kwento ni Haring Minos? Bakit sa kanya ipinangalan ni Arthur Evans ang uh, kabiyas ng Minoan? So si Haring Minos po, isa po siyang sikat na hari ng uh, kabiyas ng Minoan. Siya po ay may palasyo sa lungsod ng Nosus. So yung Nosus po, ito po yung kabisera ng kabiyas ng Minoan. So si Haring Minos, meron po siyang palasyo uh, na napapalibutan ng tinatawag nating labyrinth. So, anong ibig sabihin ng labyrinth? Ito po yung daan na pasikot-sikot o sa madaling sabi, ito po ay maze. Kung napanood niyo na yung maze runner na panood na nakaabot ng ilang episode, ito po yung halimbawa niya. And, ipinagawa po ito ni Haring Minos kay Daedalus. At sa loob ng labyrinth na to makikita po nila o ma uh, makakasagupan mo yung tinatawag nilang minotaur. So, ano ba ibig sabihin ng minotaur? So, ito po yung uh, nilalang na um, ang kanyang ulo ay toro at ang kanyang katawan ay tao. So, yun po yung matatagpuan sa labyrinth na ipinatayo ni Haring Minos. Next. Ayan. So, saan nga ba nagmula yung mga Minoan? So, syempre, um, merong pinagmulan yung mga taong nanirahan sa isang lugar. Na, nalinang nila yung kapaligiran nila, kaya naging kabiasan ito. nito. So, yung mga Minoan po ay nagmula sa Anatolia at Syria. Kung nakikita ninyo po sa mapa, ang Anatolia yan, at Syria ay mula sa ang kontinente, sa kontinente ng Asia. So, sa madaling sabi, ang mga Minoan po ay mula sa um, kontinente ng Asia. Sapagkat sila ay um, nanggaling sa Anatolia at Syria. So, ayan. So, nabanggit ko kanina yung lungsod ng Nosus. Yung lungsod ng Nosus po, um, ito po yung may palasyo si Haring Minos. Kung so, nakikita niyo po yung picture, yan po yung palasyo niya. Ayan. So, um, si Arthur Evans, siya po yung nakadiskubre sa uh, kabiyas ng Minoan. Nalaman niya po na sa isla ng Crete, meron po talagang umusbong na kabiyasnan. At ito po yung ng Minoan na ihinangon niya nga po yung pangalang minuan kay Haring Minos. So yung Nosus, isa siyang matandang ay, um, mat, um, matandang lungsod o lugar na nabanggit ng bantog na marunulat na si Homer sa kanyang akdang Iliad at Odyssey. Yan, so... Ang lungsod din po ng Nosos ang kabisera ng kabiyas ng Minuan. Yan. So, sa lungsod ng Nosos, kung nakita niyo po yung um, structures niya, meron pong mga painting. So, yung tawag sa painting na yon is fresco. Ano ba yung fresco? Ito po yung mga larawan na mabilisan, subalit bihas lang ipinanta sa mga dingding. Yan, nabasa ng plaster upang kumapit yung uh, kumapit ito sa pader. Yan. So, bukod sa nosus, may iba pa pong uh, lungsod na umusbong sa kabias ng Minoan. So, naging kilala, naging kilala lamang yung nosus kasi nabanggit nga siya ni Homer sa kanyang akdang Iliad. Kaya, um, at, uh, at, at saka ito rin yung kabisera ng kabias ng Minoan. So, bukod sa nosus, mayroon pang Malia, Paestus, Gornia, Hagia at Estrada. So, ano ba yung sistema ng pagsulat ng mga kabias ng minuan? So, ng mga nakaraang lessons natin, napakahalaga na nadiskubre ng mga sinuunang tao yung kanilang sistema ng pagsulat. Bakit? Kasi kung hindi dahil dito, hindi natin malalaman yung kanilang naging kasaysayan. Ito yung proof na meron talagang nangyari ng sinuunang panahon. So may dalawang uri ng sistema ng pagsulat. Ito yung Linear A at ang Linear B. So mamaya malalaman ninyo kung um, anong kabiasnan ang may sistema ng pagsulat na Linear B. So ang Linear A po ay nadeskubre ni Arthur Evans at pinatunayan nina Michael Ventris at John Chadwick na ang Linear A po talaga ay sistema ng pagsulat ng mga minuwan karagdagang information. Ang linear A po ay napakahirap. Um, nahirapan po yung mga archeologists na basahin kung ano yung mga uh, naisulat. So, yan. Kalakalan sa iba yung dagat. So, since ang isla ng Crete ay napapalibutan ng Uh, karagatan o katubigan, syempre, ay na na natin na ang kanilang uh, way ng pakikipagkalakalan ay through sa dagat. So, ano yung pinakaprodukto ng mga minoan Yun yung palayok na gawa sa luwad at sandata na gawa sa tanso. So, pag sinabi natin ang mga uh, minoan ay umusbong sa panahong tanso o anong yugto ng pag-unlad ng kultura ng tao kapag tanso gumagamit na sila ng mga ang yari sa tanso, ito ay panahong metal. So, kauna-unahang yugto ng panahong metal ang tanso. At ang fleet ay mabato at maliit na pulo lamang. So, ano ba yung fleet at plota? So, yung fleet, ito po yung um, barko na ginagamit ng mga minuan upang makipagdigma. So, kung sa uh, Egyptian, ang ginagamit nilang yung mag, mga ginamit ng mga Hyksos is chariot para sa lakayan ng Egypt. So yung mga Minoan naman po gumagamit po sila ng fleet o flota. So ito po yung barko na sinasakyan nila upang makipagdigmaan. At um ang mga Minoan din po ay tinawag din po silang mga man, uh, mandirigmang mandaragat. Yan kasi nga po 'di ba yung isla ng Crete na siya ng na tubig. So, yung sining ng mga minuwan. So, ano ba yung sining nila? So, yung kanina nga nasabi ko sa inyo yung fresco. Yung fresco, ito yung process ng painting. Yung tawag sa pagpipinta sa uh, pader sa lungsod ng nosus. At kadalasang ipinipinta is yung tinatawag nating uh, image ng bull dancing. So, ano pa yung palayok, makukulay na palayok ang naimbento nila na uh, kinakategorize natin as sining nila. And isa pa sa pinaka um, sikat na sining na, na, na ng mga minuan ay ang bull dancing. So ano ba yon? Ito po yung pagsunggab sa sungay ng toro at pagsirko sa likod nito. So hindi siya basta-basta dance. Isa siyang ritual. Yan. So ang ritual na ito ay maaaring nagmula sa alamat ng Minotaur. So alam niyo naman na ni Minotaur, ito yung um, nilalang na may kalahating toro, mukha ng toro at kalahating tao. Ayan. So hanggang sa kasalukuyan, meron pa na nagpe-perform ng bull dancing. So hindi siya appropriate sa Pilipinas, sa ibang bansa, ginagawa pa rin nila. So nga pala class, trivia na yung mga Minoan, hindi po nila pinapatay yung kanilang mga toro. Napakasagrado po ng toro sa kanila. Ito po yung may simbolo sa kanilang kabihasnan. Ayan. So, ano yung religion ng mga Minoan? So, yung mga religion nila, since si Haring Minos ay anak ni Zeus at saka ni Europa, ayan. so, nakasentro yung kanilang pagsamba sa mga Mother Goddess. So, malalaman nyo mamaya sa mga susunod nating susunod nating lessons kung sino sino yung mga Greek gods and goddesses ano yung mga katumbas niya sa Rome sila Poseidon sila Hera sila Juno sila Jupiter ayan So paano nga ba bumagsak yung kabiyas ng Minoan. So, bumagsak yung kabiyas ng Minoan dahil may dalawa pong theory. So, nahirap pang tukuyin ng mga archaeologists yung ano yung naging dahilan ng kanyang pagpagsak. Sa so una, sinasabi nila na sila, um, nagkaroon daw ng malalakas na pagputok ng bulkan, kaya nasira yung isla ng Crete. May mga ibang archaeologists naman na nakakapagsabi na kaya bumagsak ang kabias ng minoan ay dahil sa pagdating ng mga panibagong grupo ng tao na magtatayo na naman ng kanilang kabihasnan. At sila po ay ang kabihas ng Mycenae. Yan. So, yun po yung naging dahilan kung bakit bumagsak ang kabihas ng Minoan. So, ang mga Mycenaean po ay mga katutubo ng lugar sa paligid ng Caspian Sea. Kung makikita po natin sa mapa, so ano yung mga bansa na nakapaligid sa Caspian Sea? Kazakhstan, Uzbekistan, Turkmenistan, Azerbaijan, Armenia. So, kung inyong um, titignan, ito po yung mga bansa na nasa gitna ng Asia. So, ibig sabihin, yung mga Mycenaean na uh, nagtayo ng kanilang kabias sa pinaka mainland ng Greece. Ayan. So, sila po ay nagmula sa kontinente ulit ng Asya, So, ang Minoan sa isla ng Crete, Samantalang ang Mycenaean, umusbong sila sa pinaka-mainland ng Gresya. So, noong 1900 BCE, lumika sila at pumunta sa Greece kung saan sila natatag ng kanilang mga sariling lungsod. So, ano yung mga lungsod na yon? So, ang mga lungsod na to ay ang Mycenae at Troy. Ito po yung mga lungsod na napapalibutan ng pader. Kaya po tinawag na Mycenaean, ang kabihas ng Mycenae, ay dahil sa lungsod ng Mycenae. So, doon po nila hinango yung uh, pangalang uh, Mycenaean. So, si Agaminon, kung sa kabihas ng Minoan, si Haring uh, Minos ang nagtatag o naging hari, so dito naman, ang pinakamtanyag na hari ng Mycenaean or Mycenae ay si Agaminon. Kung sa Minoan, ang nakadiskubre ng Minoan ay si Arthur Evans, ang nakadiskubre naman o nakatuklas ng guhong labin ng Mycenae ay si Heinrich Schliemann. So, sa yung nakapagpatunay na merong umusbong kabias sa mainland ng Greece. So, ito yung kabias ng um, Mycenae. So, ano nga ba yung lungsod ng Troy? Ang lungsod na matatagpuan sa Turkey, malapit sa Hellespont, na yumaman at naging makapangyarihan dahil sa lokasyon nito. So, ayun, yung Troy, yung lungsod na Troy, ito po yung um, sinasabi na uh, mayaman at makapangyarihan dahil sa lokasyon niya. So, Iliad. So, yung Iliad, ito po yung epiko na naganap na labanan at umiinog sa kwento ni Achilles isang mandirigmang Greek at ni Hector na isang prinsipeng Trojan. So, sino ang nagsulat ng Akdang Iliad? Isa po siyang epiko. Ito po yung tumutukoy sa labanan na Achilles at ni Hector. Okay, so, sino ang nagsulat ng Iliad? Si Homer. Si Homer po ay isang bulag na makata na nabuhay noong ikawalong siglo ng Asia Minor na kasalukuyang Turkey na sumulat ng Iliad. So, isa po siyang makata. May kinalaman ito sa kung gaano siya, um, na nasusulat ng mga epiko. May kinalaman sa kagalingan sa literatura. Ayan. So, kultura ng Mycenaean. So, mayroong sariling sistema ng pagsulat ang mga Mycenae. Ang tinawag itong linear B. Kung ang linear A, ay sa Minoan, ang Linear B naman po ay sa Mycenae. So, sinasabi nila na mas madali daw pong intindihin yung Linear B kaysa sa Linear A. And, naniniwala po yung mga Mycenae sa isang makapangyarihang Diyos. Great Gods nila ay si Zeus na, yan, na naghahari sa isang pamilya ng mga Diyos at Diyosa. So, ilang taon nang makalipas na ika-13 na siglo ang kabias ng Mycenaean ay bumagsak. So diyan na nagsisimula yung tinatawag nating kulturang Hellenic. So dito na um dito na mag-aano si um, Alexander the Great. So Okay, so di pa tatapos yung lesson natin tungkol sa kabias ng Minoan at kabias ng Mycenae.